Hello mga katambay, welcome to Photoshop Tambayan Tutorial. So, bago tayo mag-start, huwag kalimutan ng mag-subscribe. Kung di ka pa subscriber, like and share ang ating channel at click ang notification bell para na-notify ka sa ating mga bagong video ina-upload. So, ngayong araw na ito, meron tayong sasagutin na isang question sa ating mga subscriber kung pwede raw gawing watermark yung kanyang photo or picture. So, pwede naman. Basta mamili ka lang kung ano yung gusto mong gamitin na picture. So, gagawa tayo ng sample ngayon. So, mag-create tayo ng new project. So, click your file, new. Then, gawin natin 1500 megapixels. Gawin natin 150 yung resolution. 150 lang, then click nyo ang create. So dito gagawa tayo ng shape, no? So click nyo itong custom shape tool. Ito yung circle. Magka-create tayo ng circle dito. Hold your shift key. Ayan. O wag nyo nang i-hold yung shift key nyo dahil para perfect yung circle nyo. Go to move tool, then igitna natin. Ayan. Kaya bahala mga katambay kung gaano kalaki circle ang gusto nyo. Tapos pata tayo sa ating text tool or type tool. Ilagay natin dito ang ating cursor. I-zoom in ko. Kita nyo pag nagbago yung itsura ng inyong cursor. Click nyo lang. And lalabas na yung mga font. Ayan. So, dito, pwede kayo mag-type kung anong gusto nyo. Halimbawa, photography. Ayan, photography, no? Pwede nyong litan. Control A in your keyboard. Then, punta kayo dito sa size ng text, no? Pili kayo kung anong size. Pili rin kayo kung anong gusto nyong font na inyong magugustuhan sa inyong project. Ayan. So ngayon, meron ako napiling picture na gusto kong ilagay sa gitna bilang aking gagawing watermark, no, sa aking mga picture. So sa aking mga kuha. So ito napili ko. So right click nyo, open with Photoshop. Ayan. Then tayo sa regular marquee tool. Kunin lang natin to. Ito lang tong part na to ang ilalagay natin doon. So, Control C in your keyboard. Balik tayo dito. And Control V. Ayan. So, ito, pwede natin gawing clipping mask. Hold your Alt key. Ayan. So, nakita nyo, pagka hinold nyo yung Alt key nyo, at nilagay nyo rito yung mouse nyo, may lalabas na symbol na i-clip niya yung inyong picture sa circle. Ayan. So, gitna nyo na lang. Ayan. So, pili kayo ng mga picture nyo, yung naka-side view, pwedeng nakaharap. No? Ito tawag dito, headshot. Kasi sa ulo lang yung kinuha natin. Then, ito, auto-tone natin. So, laruin nyo na mga katambay. Pwede nyong gawing black and white siya. Tayo dito sa ating adjustment color o adjustment layer, black and white. Ayan. Tapos adjust nyo yung levels. Break kayo dito, adjustment, levels, adjust nyo ito. Yan.
So kayo bahala kung ano yung gusto nyo maging kalalabasan ng inyong photo. Ayan. Mas pwede rin tayo mag-filter. So yung laruin sa filter, takay sa filter gallery. Filter gallery, zoom in natin, zoom out natin para makita natin. Punta tayo dito sa sketch. So pili kayo dito kung ano yung gusto nyong style ng inyong picture. Ano to, pwede to. So okay to type ko to. Ayan, yung ganyan ano. Tapos yung circle nyo, pwede nyo lagyan ng line. So kung right click nyo muna, rasterize nyo para ma-edit nyo yung inyong circle. Ito kasi stroke. Lagyan natin yung line. Pero parang hindi siya lumabas ano. Malit kasi. So inside natin. Ayan. Ayan. So yan mga katambay, pwede na kayong gawing itong watermark sa inyong photo o sa inyong picture para merong bawa lagay nyo ERWIN'S photography or ERWIN photos, no? Photography, photo na lang, photos, ganyan. Kayo ang bahala kung anong gusto nyong style mga katambay. Sample lang naman ito. So ngayon, pagka isa-save nyo na ang inyong picture para maging transparent siya, paglagay nyo sa inyong mga photo na lalagyan ng watermark, tanggalan nyo tong ilalim ng background. Yan, so transparent na siya. At saka punta kayo sa file, save as. I-save nyo siya as PNG kasi yun ang extension para sa transparent photo or transparent picture. So save natin sa desktop, lagay natin watermark or WM6. Yan, kasi marami na akong watermark then okay nyo lang. So ngayon subukan natin, mag-open tayo ng isang picture, nalalagyan natin ng watermark. Sample itong kuha kong ito, subukan natin to. Ayan, no? Mga kuwang bulaklak. So open with Photoshop. So ngayon gusto kong lagyan ng watermark to gamit yung ginawa natin kanina. So file, open. Ayun na siya, WM6. So gagawin nyo lang, idadrag nyo lang siya papunta doon sa picture. Click and drag. Ayan, lagay nyo sa gilid. Hold your shift key. So kung gusto nyong litan yung or bawasan yung opacity para malabo-labo konti, ganyan. Di ba, may watermark ka na, di ba? O yan mga katambay, isa na namang kaalaman ang ating nalaman na pwedeng gawing watermark ang iyong picture. Basta sundan nyo lang yung mga step at saka pili kayo ng picture nyo na babagay sa inyong gagawing watermark. Yun lamang po at maraming salamat at ugaling i-click ang notification bell, mag-subscribe, i-like and share ang ating channel.
Lagi po mag-iingat dahil ngayon ay panahon ng COVID. Ingatan po natin sarili. Keep safe and keep protected. Bye-bye!